Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod. Merlin and Felisa David, Ray and Maria Elena Bailon, Sunny and During David, Mark Oliver and Lloyda Cruz, Andy and Ami De Leon, Bonifacio and Teresita Gonzalez, Hobart and Marites Orbeta, Joey and Ami Buko, Jose Alvin Balatbat, Arsing and Dolor Buko, June and Carol Cruz, Jeffrey and Catherine Cruz, Severino and Emelita Veneracion, June and Cynthia Sagum, Jory and Cristina Malyari, Rafi and Cynthia Cruz, Danilo and Apo Aniway Bailon, Tony and Bel Reyes, Mike and Emmy Gonzalez Malana, George and Susan Alcazar, J.M. San Jose, Apolonio and Gina Bautista, Manuel and Letty De Leon, Weng and Ludi Lorenzo, Manilyn Santos, Susana Gumabon, Irene Cruz, Irene Taruk, Ellen De Leon, Erlinda Gonzalez, Delia Aquino, David and Primi Suliman, Celi De Leon, Celi Bautista, Kazutomo and Digna Kurahashi, Constancio and Teresita de Guzman, Isabelita Manarang, Manuel Senior and Lydia Lopez, Rene and Marina Cao, Rene and Rosalie Magat, Nicanor and Marcelina Magat, Louis and Nancy Magat, Orlando and Janet Magat, Bobby and Jovelyn Belandro, Romy and Lynn Barzaga, Estelita San Jose, Pedro and Maxima Cunanan, Romero and Lolita Celso, Alfredo and Sinaida Malang, Emelita Manarang, Arturo Bautista, Augusto and Chofista Santos, Roger and Neri Aniceto, Linda Cruz, Rosie Laurente, Severino Aga, Ronald and Joan Aga, Orlan and Eugenia Sagum, Andres Jr. and Milagros Salvador, Jomel Palma, Leslie Mariano, Lito and Joy Galang, Fedi and Kathy Laksamana, Roger and Epi Valdez, Lito and Rosana Francisco, Enrique and Miring Pangan, Abelardo and Lucy Pangan, Mike and Edna Sanguyo, Roberto and Rosita Nugid, Hermogenes and Elvira Malyari, Liza Garcia, Leonor Lim, Freddy and Ana Bautista, Apolinario Cunanan, Nori Balatbat, Freddy and Noemi Aguilar, Russell and Marites Abrenica, Ed and Lisa Abrenica, Larry and Neth Mananghaya, Carmelita Magat, Senaida Magat, Caridad Malang, Nelia Pangan, Rizalde and Imelda Estolas, Felipe and Rosemary Sagum, Alex and Linda De Leon, Conrado and Nora Santiago, Joselito and Shirley Santiago, Haji and Evelyn Gonzalez, Severino Jr. and Jovita Mariano, Rick Salvador, Vic and Agripina Chico, Tony and Marlene Mapue, Willie and Ine Shervo, Rodolfo and Alice Manangu, Raul and Medi Cacho, Brian Lloyd Santos, Daphne Mangulabnan, Kim Perez, Florinda Manyo, Jovi Bolaon, Enrico and Elvira Lansangan,
Gregorio and Delora Mangulabnan, Nardo and Linda Mariano, Elpidio and Teresita Bailon, Jerry and Thelma Estrella, June and Hasmin Aguilar, Rudy and Lourdes Liwanag, Jimmy and Nora Sagum, Oliver and Rosel Santos, Eduardo and Helen Pacheco, Teno and Violi Gonzalez, Pablo and Andy Ginto, Simplicio and Edith Gonzalez, Manding and Gina Liwag, Ray and Yoli Manarang, Fem Manliklik, Raymond and Vivian Mendoza, Gasi and Aida Manyo, John and Lisa Sasani, Domingo and Cristina Santa Ana, Recto and Digna Pangilinan, Nida Encarnacion, Marsing and Juliet Laurente, Narian and Beth Nepomuceno, Dennis and Merly Toledo, Flor de Lisa Ignacio, Anastasio and Rose Taruk, Micah Gonzalez, Parish Pastoral Council, Cofradía de la Merced, Damas de Nuestra Señora de la Merced, Kapatiran kay Maria, Captain Alvin Carpio at Sangguniang Barangay members, Mayor Rene Maglangke and Sangguniang Bayan members. Para sa pasasalamat ni Conching Conanan, Alan and Joy Mangulabnan, Severino and Norin Sagum, Almario and Sol Ramirez, Marcelino Evangelista Jr., at Cristina Evangelista. Para sa special intentions ni Fatima Joy Kulala, para sa kaarawan ni Narisa Salonga, Apolonio Bautista, Gemelo Benaventura, Joby Cao Chen, Rodi Cao. Para sa pagaling ni Renato at Marita Enrile, Tyron Pulong Barit, Danilo Mangulabnan, Father Irish Santa Ana at Desa Joy Sale, at para sa kaluluwa nila Rafael, Felipe, Rolando, Mark Anthony at Hasmin.
lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang kapayapaan. At sumainyo rin. Mga kapatid, kapag tayo nagkakatipon upang manalangin at haharap sa Diyos, tayo binibigyan niya ng pagkakataon upang sa gayon ay ating kilalanin kung gaano tayo kahalaga sa Kanya. Tayo Kanyang mga anak. At itong kinikilala natin ngayon, mahalaga tayo sa Diyos anuman ang ating sitwasyon. Kaya sa pagdiriwang na ito, ang pagpapahalagang ito nawa ang ating ipakita rin sa ating kapwa. Tulad ng mahal na Birhen na inialay ang kanyang buhay upang maiangat ang ating dangal bilang bayan ng Diyos. Sandali tayong tumahimik ngayon upang pagsisihan naman natin ang ating mga kasalanan
yung mga araw, yung mga pagkakataon na hindi natin kinilala ang kahalagahan ng bawat isa sa atin, lalong-lalo na yung mga maliliit. Pagsisihan natin ito at muli buksan ang ating mga puso upang tanggapin ang awa at ang pag-ibig ng Diyos. Inamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
tayo. Ama naming makapangyarihan, sa puso ng mahal na Birheng Maria, ipinaghanda mo ng marapat na tahanan ang Espiritu Santo. Bilang tugon sa pagdalangin ng mahal na Birhen para sa amin, pagindapatin mong kami maging handa bilang tahanan ng iyong kapurihan. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng mga kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng Panginoon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon, nang anyuan niya ako. Bago pa nilikha at naanyo itong mundo, wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganoon din ang mga bundok. Nang ako ay silang dito sa sansinukob, ako muna ang nilikha bago pa ang lupa at bukid. Nauna pa sa alikabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang langit, ako ay naroon na, maging nang ang hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako, nang ang ulap ay ilagay, at nang kanyang palitawin ang bukal ng kalaliman, nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibay nitong mundo ay ilagay at itatag. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos. Dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo, yaong reyna, palamuti gintong, lantay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. O kabiyak nitong hari, ang payaw ko'y ulinigin, ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin. Siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman, dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayang kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayang kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kani-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat. Pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas. Pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian,
pamahalaan at kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang pasusukuin niya ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan: ang lahat ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po'y magsitayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu, dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin, at mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi, dakila sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang mga trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman." Tumira si Maria kina Elizabeth nang may 3 buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa mga nakarang araw, siguro napansin po natin medyo masaya at nadama ng Pilipino kung gaano siya kahalaga bilang isang bansa nung isang kapwa natin ay nanalo sa Olympics. Ano po? Kilala niyo po siya? Buti pa kayo, kilala niyo. Ako, alam ko lang siya. Hindi ko siya kilala. Pero alam ko lang, pangalan niya, no? Heidelin Diaz. So, for more than 90 years, wala tayong nakukuha raw ginto. Tapos ngayon, nagkaroon ng gold. At yung kanyang pagkapanalo, ito'y nagbabadya, nagpapahiwati ng kahalagahan sa atin. Hindi lang sa kanya, no? Para bang sa kabila ng ating mga dinaranas, nadama natin para tayo'y iniangat ng kanyang nagawa. So tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil ginamit niya ang isang babaeng ito upang sa gayon tayo maniwala muli sa kahalagahan natin. Sa araw na ito, tayo nagkakatipon-tipon. Merong isang tao na ito rin ay pinagmamalaki natin. Masasabi natin, she's the pride of all humanity. Siya ang ating itinuturing na parang nagbigay dangal sa ating mga tao, kapwa niya, ang mahal na Birheng Maria. Sa kanyang pagtugon sa paanyaya ng Diyos, naiyalay ang kanyang buhay upang siya'y maging kasangkapan sa pagliligtas sa tao. Si Maria ay tinuturing natin siya ngayon na isang modelo, isang uliran, at blessed. Ito ang unang nasilayan ng kanyang pinsan na si Elizabeth. Narinig natin sa Ebanghelyo kanina kung paanong si Maria ay binisita yung kanyang pinsan na si Elizabeth. Alam natin si Elizabeth matanda na, baog pa. Tapos nagkaroon siya ng anak. Ito ay pinahayag sa kanya ng anghel na dumating upang magdala ng mabuting balita kay Maria. Ang iyong pinsan na si Elizabeth, siya ay nagdadalang tao na. At siya'y pumunta doon upang sa gayon, hindi na upang matingnan yung ginawang kahanga-hanga ng Diyos sa kanyang pinsan, kundi sa kanyang pagparoon din ay dadalhin niya yung manunubos. At ito ang nasilayan ni Elizabeth. Kaya nga nung dumating si Maria sa kanilang bahay, si Elizabeth ay bigla na lang napasigaw sa tuwa at pinupurihan niya yung kanyang pinsan na si Maria. Pinagpala ka dahil sa iyong dinadala. Pinagpala ka dahil ang manunubos ay isisilang sa iyo. Pinagpala ka dahil ikaw ay naniwala sa Diyos. Pinagpala ka dahil sa pamamagitan mo, yung matagal na inaasam ng sangkatauhan, ngayon ay matutupad na ang kaligtasan, ang pagliligtas ng Diyos. Kaya nandito po tayo ngayon upang sa gayon, sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito, tayo ay nagpapasalamat sa Diyos dahil pinili niya yung isang taong kamukha natin upang sa gayon, maiangat ang ating buhay, maiangat ang ating dangal, at tayo mapuspos ng kanyang pagliligtas at maging tahanan tayo ng kanyang banal na Espiritu. Kanina po, nung nagdasal ako, yung opening prayer, ewan ko kung naintindihan niyo yung dinasal ko. Naintindihan niyo po ba?
Palagay ko, naintindihan nyo eh. Umuo kayo eh. Di ba? Alam nyo po, kapag misa, yung opening prayer, yun ay tinatawag niya sa English, collect. Collect. Noon po ang ginagawa sa simbahan, collect, noon naman nangungulekta. Pero hindi po yun ang ibig sabihin ng collect. Kasi kung yun ang ibig sabihin ng collect, huwag ka nang magmisa pag walang tao kasi walang kolekta. Hindi po yun. Kapag walang makarating sa simbahan, no? Live stream lang, walang collect. So, ano yung collect? Yung collect po, ibig sabihin nun, yung mga inaasam natin, yung ating ginugusto, yung ating mga panalangin, ito'y ginagawang isa sa pamagitan ng pagdalangin na ito'y dinadasal ng Pare. Kaya kanina nung nagdasal ako, para bang sinamarize ko yung mga gusto natin. Dasal natin, dasal ninyo. At nung ako'y matapos, ano sinabi ninyo? Hinihiling namin to sa ngalan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Alam niyo po yung Amen? Amen. Ibig sabihin, so be it. Oo nga, Panginoon. Yan nga. Yan nga ang hinihingi namin. Pero alam niyo po kung ano yung hiningi natin kanina? Nung umamin kayo, balikan natin siguro. Una, sa dasal natin, tayo ay nagpapasalamat sa Diyos dahil pinili niya si Maria upang maging tahanan ng Espiritu Santo. At inihiling natin, nawa sa pamagitan ng dasal ng mahal na Birhen, tayo rin ay gawing karapat-dapat na maging tahanan ng kapurihan ng Diyos. Yun po ang hinihingi natin. Yun din bang hinihingi ninyo? Yun din bang ninanais ninyo? Yun din ba ang intensyon ng mga binasa natin kanina na mahaba? Intensyon ba natin na kapag tayo nakatagpo ng sinuman, ang kapurihan sa Diyos ang mamumutawi sa kanilang mga labi? Tayo, kapag nakakatagpo natin ang mahal na Birhen sa ating debosyon, sa ating panalangin, ang namumutawi sa ating mga labi ay ang pagbibigay kapurihan sa Diyos. Yun din ba ang gusto nating mangyari sa ating sarili? Kung hindi yon ang ating ninanais, then, kapag nagtitipon tayo, nagdidebosyon kay Maria, para sinasabi natin, sa'yo lang yan, sa amin hindi pwede yan. Parang inahangaan lang natin si Maria. Hindi po yon ang bunga ng debosyon. Ang bunga ng ating debosyon, paglapit natin kay Maria, nagpapasalamat tayo sa Diyos, pinapupurihan natin siya, at hinihiling natin, mahal na Maria, tulungan mo rin kami sa pamagitan ng panalangin upang ang aming pagkatao, ito rin ay maging kasangkapan upang ang Diyos ay patuloy na papurihan. Yun po ang hinihiling natin. At yan ang ikinatutuwa ng ating mahal na Birhen. At paano magkakaroon ng sa katuparan yung ninanais natin na tayo ay maging tahanan ng kapurihan sa Diyos? Paano mangyayari ito? Kahapon po, sa Misa, ang binigyan ko ng tuon ay yung tungkol sa buhay. Sabi ni Jesus, I am the bread of life. Ako ang tinapay ng buhay. Sa ating kapanahunan ngayon, ang buhay ay tinuturing nating mahalaga, di ba? Kaya nga sa mga dinaanan namin, merong mga checkpoints. Dahil meron yatang bago na kumakalat naman na virus.
So mahal natin ang buhay. At ayaw pa nating mamatay. Pero ang tanong, ano ba yung buhay na yan? What is life? Who's defining your life? Who's giving the meaning of your life? Sino ang nagbibigay kahulugan sa iyong buhay? Ang buhay ba para sa atin ay yung kumain ka, uminom, matulog, trabaho, kumita ka, magsaya? Yun ba ang buhay sa atin? Kamukha ng mga Israelita. Kahapon, nung sila'y inialis sa Ehipto, at sila'y nasa disyerto, nag-complain. Sabi nila, mabuti pang balik na lang tayo sa Ehipto. Doon, kumakain pa tayo. Para bang sinasabing, mabuti pa doon. Balik na lang tayo kahit alipin tayo. Kahit na wala tayong kalayaan. Kahit na tayo'y pinahihirapan at sinasaktan, okay lang, basta kumakain tayo. Para sa kanila, yun ang buhay. But God had to teach them. Kaya sila'y naalis sa Ehipto so that God will define their lives. So that God will turn them into His people. I will be your God, and you will be my people. That is their life. At si Jesus sa kanyang pagdating, yung sinabi niyang, I am the bread of life. Ibig sabihin, let me define life. Let me define your life. Do not allow the world to define your life. Let not power, let not wealth, and what have you define your life. Only God can define your life because God is the source of our life. At ito yung malalim na ipinupunto sa atin ng mahal na Birhen. Nung siya'y umoo sa anghel na isinugo ng Diyos, at that very moment, para sinasabi ng Birhen Maria, Lord, my loving God, define my life. You will be the definition of my life. Ikaw ang magtatakda kung ano ang aking magiging buhay. Ang sino mang tao na inahayaang ang Diyos ang magtakda ng kahulugan at direksyon ng kanilang buhay, sa mga taong ito, masisilayan natin kung paano tayo magiging kasangkapan ng kapurihan sa Diyos. Kaya sa misang ito, patuloy tayong magpapasalamat sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng isang taong kamukha natin na kapag naalala natin siya, palagi nating pinupuri, pinibigyan papuri ang Diyos. Ang hilingin natin, nawang gayon ding diwa ang ibigay niya sa atin. Upang sa gayon, tayong mga mananampalataya, tayong mga Katoliko dito sa parokya, sino man ang ating mga katagpo, lalong-lalo na yung hindi natin kaisa sa pananampalataya, nawa ang pakikipagtagpo sa atin ay isang pagkakataon sa kanila upang papurihan ng Diyos sa pamagitan ng ating buhay na ayon sa diwa ng ating patrona, Nuestra Señora de la Merced. Ito po ang ating idalangin habang pinagpapatuloy natin itong ating pagdiriwang. Amen. Ang pagpapasinaya po sa devosyonaryo ng mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ngayon po ay papasinayaan natin ang devosyonaryo, isang aklat-dasalan na hango sa aklat-dasalan ng mga Mercedaryo sa Amerika.
Ito ay kalipunan ng mga dasal sa Nuestra Señora de la Merced, lalo't higit na ang kamandula, isang panalangin na katumbas ng rosaryo, ang nobena kay San Pedro Nolasco, ang mga panalangin sa Santo Cristo Redentor at mga mercedaryong santo, kasama rin dito ang panalangin para sa mga Kristiyanong inuusig, bilang mga anak ni Inang Maria, Nuestra Señora de la Merced. Pagsumikapan nating makatugon sa kanyang panawagang palayain ang mga bihag sa tulong ng ating mga panalangin at gawain. Nawa ay sama-sama tayong lumago sa kabanalan sa pamamagitan ng pananalangin gamit ang devosyonaryo. Ngayon ay dasalin natin ang isang aba, Ginoong Maria, para sa nagsaliksik, nagsatagalog, nagsagawa ng kaukulang pagkilatis, at nagbuo upang mailimbag ang aklat dasalan na ito. Pagsitayo po ang lahat. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tayo po ay nagpapasalamat sa Archdiocesan Liturgical Commission ng ating Arkidiyosesis ng San Fernando, kay Brother Jolo Evangelista, Father Angel Gamboa, Monsignor Ricardo Serrano, at Father Oliver Yalong, para sa pagbibigay ng nihil obstat, na ibig sabihin ay walang sagabalo o mali sa aklat na ito. At gayon din po ang pasasalamat natin sa ating butihing Arsobispo, Lubang Kagalang-galang Florentino Lavarias, D.D., na nagbigay pahintulot upang ilimbag ang aklat na ito na ang ating tinatawag na imprimatur. Tayo po'y magsiupo para sa pag-aalay.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buo niyang sambayanang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen ay magpakindapat na kalugdan mo ng aming pag-aayin sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya, Panginoong, kasama mo at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita namin ang pagpapakita na mahal na ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced. Bukod mong pinagpala sa babaeng lahat, ang mahal na birheng totoong mapalad na iyong piniling maging ina ng iyong anak. Nung isugo mo siya bilang aming Mesiyas, sa kapangyarihan ng Espiritu Santong sa Espiritong Banal, ang Birheng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaysa ng mga anghel, nagsisiyawit ng papuri sa iyo na wala humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng Espiritu, kayo mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ganyan din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, uli kanyang pinasalamatan. Inipot siya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin kayo ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kahalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang sambayang mahal na mahal ng Diyos, tayo ngayon ay tumawag sa Kanya at tawagin natin siyang Ama.
sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin, si Hesus Kristo. Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyong lahat. At sumain niyo rin. Magbigayin tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Ito ang kordero ng Diyos at namin siyang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang lahat ng mga tumatanggap sa Kanya sa hapunan ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Magsiluhod po tayong lahat. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalawaban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na, pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat, pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudumulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Petrasina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming inihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na Birhen de la Merced at pagtulad namin sa Kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Atin pong gaganapin ngayon ang pagpapakilala at pagbabasbas sa bagong imahe ni San Fernando Rey. Magsiupo po. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Magandang umaga po. Isang napakagandang salaysayin po ng ating pagdidibosyon sa mahal na Ina at ng ating pananampalataya sa Cristo Redentor. Ang naging bahagi po ni San Fernando Rey, ang patron ng ating Arkidiyosesis,
sa pagdidibusyon sa mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ating pong babasbasan at papasanayan ngayon ang imahe ng San Fernando Rey. Ang mga Mercedarians bilang isang orden na tumutulong sa kapayapaan at kaligtasan ng mga Kristiyano noong panahon ng pananakop ng mga Muslim ay buong pusong lumalahok at iniaalay ang kanilang buhay sa pagkikipaglaban sa mga kaharian ng mga Muslim. Sila ay pinoprotektahan at sinusuportahan hindi lamang ni Haring Jaime ng Aragon, kundi pati si Haring Fernando Ika-8, kinikilala natin bilang San Fernando Rey. Dahil sa pagtugon ni Jaime Aragon, San Fernando at mga Mercedario, ay unti-unting nabawi ang katimunging Espanya mula sa Muslim. Pagkatapos kunin ang Cordoba noong 1236 ay sinakop din ni San Fernando ang kaharian ng Murcia mula sa mga Moro at pagkatapos nito ay sinakop din niya ang Seville sa loob ng 6 na buwan na kung saan ay sinamahan din si San Fernando ni Haring Jaime ng Aragon, San Pedro Nolasco at mga pari at Knights ng Mercedarian Order. Ito po ang naging bahagi ni San Fernando, ang patron ng ating Arkidiyosesis sa pagpapalaganap ng debosyon ng Nuestra Señora de la Merced. Ito po ay babasbasan ng ating mahal na Arsobispo, Florentino Lavarias, Arsobispo ng San Fernando, kasama po ang rektor ng Katedral Metropolitana ng San Fernando, Father Manny Santa Maria. Mga kapatid, manalangin sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at dasalan. Madalangin tayo. O Panginoong Diyos, Ikaw ay bukal at simula ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa larawang ito ni San Fernando Rey, ang patron ng aming Arkidiyosesis at haring nakipagtulungan sa mga Mercedario upang mapalaya ang mga Kristiyano sa Kristiyanong bihag ng mga Moro. Ang imaheng ito ay magpaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat upang lahat ay dumulog at magdasal sa larawang ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang aral ng Panginoon. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Pagsiupo mo muli. Sa ngalan po ng ating Parish Pastoral Council, pinamumunuan ni Ate Cynthia Sagom, ng ating Parish Finance Council, pinamumunuan ni Doc Alvin Balatbat at Sister Lisa David. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat
na nakiisa at nagbigay ng kanilang sarili at nakipagdiwang sa atin sa pagtitrido at ngayong pagdiriwang ng anibersaryo ng Aparisyon ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Sa lahat po ng mga mandated organizations, sa lahat po na nagtrabaho at nagpakapagod para sa gawain ito, para sa mahal na ina at para sa Cristo Redentor, maraming salamat po. Palakpakan po natin bawat isa. Sa ngalan din po ng ating parokya, nagpapasalamat po tayo sa ating mga paring nagdiwang ng ating banal na misa ngayon. Una po sa ating seremonyero, ang ating pong kaibigan, Father Angel Gamboa. Kura paroko po ng Santo Cristo del Perdon sa Villa Julita, San Fernando. Ang mga Candaba boys po na lagi nating kasama, pinamumunuan po ng kuya namin sa Candaba, ang Parish Priest po ng Mother Parish ng San Andres Apostol, Among Jojo Franco. Parish Priest po ng Senyor Salvador sa Salapungan, Father Francis Malyari. Parish Priest po ng Lord's Baptism sa Pasig, Father Ryan Subang. At Parish Priest po ng Virgen de Lourdes sa Talang, Father Romer Tubu. Alam niyo po, lagi po namin sa misa po natin, lagi natin pinagdarasal, 4 na pari po na yumao, naging kura paroko po natin. No? Pero hindi po natin sila nakakalimutan dahil lagi natin siyang nakikita, naalala. Nasa kanya po ang pagka-stricto ni Father Alan, ang tikas ni Among Diwa, ang kagwapuhan po ni Among Elmer Simbulan, at ang kabaitan po ni Father Larry Sarmiento. Maraming salamat po ang Rektor ng Metropolitan Cathedral, Father Manny Santa Maria. Hindi po namin sila nakakalimutan dahil lagi naming nakikita sila sa inyo. Sumalangit nawa sila. At siyempre po ang ating mahal na Arsobispo, ang ama po ng ating Arkidiyosesis at pananampalataya natin. Maraming salamat po sa inyong makaamang paggabay at pagmamahal sa aming parokya at sa bawat isa sa amin. Ang ating Arsobispo, ama ng Arkidiyosesis, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Salamat po. Yung ating pong proyekto sa Nuestra Señora de la Merced sa Pinak ay ipinaspon po ang blessing natin. Ngunit tayo po ay magkakaroon ngayon ng pagpapirma po ng deed of donation mula sa mga nag-donate po, ang mag-asawang Merlin at Lisa David at ang ating pong Arsobispo. Pakatawad po sa ating Arkidiyosesis. Natawagan po si Ate Cynthia at Doc Alvin para mag-witness.
Pagsitayo po. Salve Regina. Magsiko po kayo sandali. Una, pasalamatan din natin at palakpakan yung ating parish priest, 10 ng mga kasamahan nating mga lay leaders upang ihanda itong ating pagdiriwang ngayon. So thank you very much, Father Paris, at sa inyo po lahat. At yun po pala ang ating parokya ay kasingidad ng ating Santo Papa. 84 years. So, magkasingidad ni Pope Francis itong ating parokya. Meron po akong gustong imungkahi sa inyo. Maganda yung ginawa kanina ni Among Aris na pinaalala sa atin yung kasaysayan. Maganda po ito na inuulit natin ito. Kasi ang ibig sabihin ng kasaysayan, saysay, may saysay. Kaya kailangan itong inuulit. At alam ko, itong ating ginawa ngayon, at ewan ko kung kailan natin i-bless yung image, at malaking pasalamat dun sa nagbigay ng lupa at nagpapagawa ng imahe. Meron po rin akong gustong imungkahi sa inyo kung hindi nyo pa ginagawa. Gawa po kayo ng chronicle nitong gagawin natin ito. Kwento, paano nabuo ang panaginip na ito na magkaroon ng image doon na ating babasbasan. Sino yung mga taong involved? Sino yung nagumpisa nito? Sino yung mga nilapitan? Para sa ganun, pag naisulat yun, alam nila kung ano yun. O? Makita nila, ano bang kahulugan nun? Ano bang saysay nun? Kasi po, ang ating pinapasa ay hindi lang yung ginagawa. Pwede natin gawin yung isang bagay, ngunit ito'y wala yung saysay. Kamukha nung naibanggit ko na yata sa inyo, noon ay kwento na merong mag-asawa na bagong lipat sa apartment at gusto na lang ipabless yung apartment, niyaya nung asawang babae yung mga katabing apartment para makasalo siya sa pagluluto. At meron siyang nilutong ham. At pinutol niya yung magkabila, side ng ham, at niluto. Sabi nila, Mare, bakit mo pinutol? Kasi yung nanay ko, ganyan ang ginagawa pag nagluluto ng ham, pinuputol yung both sides. Inaalis. Matawagan ko nga yung nanay ko, bakit namin ginagawa yun? Matawagan yung nanay, sabi ng nanay, napulot ko rin yan sa lola mo.
tawagan mo lola mo. Tinawagan, Lola, bakit pag nagluluto tayo ng ham, pinuputol sa magkabila na nakita ng nanay ko sa inyo? At tinatanong din na aking mga kaibigan ngayon, bakit? Aba, wala akong alam dyan. Ako kaya ako pinuputol dahil hindi kasya sa lutuan. Yun. Na kung minsan, kapag pinagpatuloy natin yung isang gawain, nawawala yung saysay, yun po ang mangyayari sa atin, may dala-dala tayong nakalimutan natin ang kahulugan. Kaya, merong saysay, may diwa itong inyong pinangunahan, kung sino man kayo. Isulat po natin yan. Para sa ganon, yung sinulat nyong yon, ituloy pa yung mga susunod sa atin. Ano ba ang naging bunga nito? Patuloy. No? Patuloy yung chronicle na yon. Kanina po, nung dumating ako dito, tinanong ko siya pong Aris, bakit meron siyang matulis na hawak ang Birhen? Kailangan ba meron din tayong ganon? Makipaglaban? Ano kaya ibig sabihin doon? Gusto ko pong bigyan ng kahulugan. Ito ayon sa diwa ng banal na kasulatan. Isa sa mga sulat ni San Pablo, inahiling tulad niya yung salita ng Diyos sa isang sword. Two-edged sword. Kaya yun ang gusto kong imungkahi. Pag nakikita niyo yun ay simbolo ng salita ng Diyos. Okay? Sa pamagitan ng salita ng Diyos, doon natin madadala yung kaligtasan sa ating kapwa-tao. Okay? So yun po ang gusto kong imungkahi. Make the chronicle para sa ganun yung saysay na yun. Yung mga susunod sa atin, alam nila kung bakit meron tayong binless o ibibless na estatwa doon. Para yung diwa na yun, yung saysay na yun, yun ang kanilang ipagpapatuloy. Okay po ba yun? Amen kayo doon? Okay. So kayo na po kayo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mangyari po iyuko ang mga ulo ninyo at hilingin natin ang pagbabasbas ng ating Panginoon. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan. Amen. Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan. Amen. Puspusin nawa ng kagalakan ng Espiritu Santo ang mga nagdiriwang sa anibersaryo ng pagpapakita at pagbibigay ng eskapularyo ng Nuestra Señora de la Merced upang sa ganitong diwa kayo'y sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos ng Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Humayo na kayo ngayon sa kapayapaan, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos.
Ama. At isiserve po ang ating pagkain. Magsiupo lang po tayo sa ating pwesto. Magsiupo lang po tayo.